Kapampangan mi sakwak, kinglegwan naning alaya, gabunding pantas at marangal, sibul ning lugod karinaning tepangan, batis ning katalaruan, at panamdam makabanen, ligaya mi inye payapa, king malugod mong kandungan. Kapampangan sa lening legwan, kapampangan sandalaning katimawan, kilugding pusumi, atin kang dambana, luid ka, palsintan ming kapampangan. Luid ka, palsintan ming kapampangan. Kapampangan sa lening legwan, kapampangan sandalaning katimawan, hilugding pusumi, atin kang dambana. Luid ka, palsintan ming kapampangan. Luid ka, palsintan ming kapampangan. Ing ama nung tang siswan, yung sabihan, talon tamo yung sarili tamong kapampangan bilang sususo keng katamong amano or language. Ing ama nung siswan tamo yung kapampangan, iba siya ni kareng miyaliwang languages, pero yung kayang peka origin o peka backbone na, peka basis na, peka template, yapin ing Austronesian. Baila din tang den kasi latin tamong kulitan, yapin tang pre-Hispanic orthography na ning or writing system na rin kapampangan. Kaya niyang bandang 1800s, talagang very prolific nung susulat. Den poeta, lalo na rin ang King Bacolor, niya mayaw siyang Athens of Pampanga in Bacolor. Sinlagne ingaldo, alanang dalumdum, ing suluning puso, lilinis king dusat su. Ini personal advocacy kaya pong advocacy na yung Center for Kapampangan Studies. Ing buri ko sabihang kareng kalupatang Kapampangan, sana ma-in love tam, ma-fall in love tam mo, kaya mo itang intellectual na yung luguran o burian. Ma-in love ka talaga, ma-attract ka kay amanong siswan kasi men kasanting. Yako po yung Rabi Tantingko ning Center for Kapampangan Studies. Luwidya po yung kaya katamong malago at masanting amanong siswan.
Bayan, pakinggan ng iyong daing, hanap ay pansin at tulong. Bawat panig ay humihiling, inigalina at pagpahirap. Ating bigkisin ang sarili, tumayo at sabihin, hindi napapayag sa mali at sa diwali. Kikilos at ipapahayag, tayo ang gabay, magmamasid, magbabantay. Tumugon sa tawag ng panahon, nito'y sa atin karehiyon. Umukit ka ng bagong tadhana, yakapin ang pagkakataon. Ating itinig ang sarili, magsuri, mag-aral at makialam. Computers, mga kababayan ang maaaring makakuha ng bagong kamalayan. Bayan, nito na ang panahon, ikaw ang sandata ng pagbangon. Ibabalik at ipapahayag, inang bayan sa iyo'y tumatawag. Tayo ang gabay, magmamasid, magbabantay. Tumugon sa tawag ng panahon, nito'y sa ating karehiyon. Lumukit ka ng bagong tadhana, yakapin ang pagkakataon. Sa buti ng araw, karehiyon. Hamunin ang bukas sa buti ng araw, karehiyon. Tumugon sa tawag ng panahon, ito'y sa ating karehiyon. Tumukit ka ng bagong tadhana, yakapin ang pagkakataon. Pagka-uwi ng bahay, hanggat maaari, huwag munang makihalubilo habang hindi pa nakakaligo. Ilagay sa isang selyadong bag ng mga ginamit na personal protective equipment kagaya ng gloves at mask. Iwan muna ang mga ito ng 3 araw bago ilabas para kolektahin. Ilagay ito sa hiwalay na lugar kung saan hindi hawakan ng sinuman. Ihiwalay ang mga damit na sinuot. Ilagay ito sa isang laundry bag o paper bag. Agad labahan ang mga ito gamit ang detergent at bleach. Patuloy na obserbahan ang social distancing kahit na nasa loob ng bahay.
Kung kinakailangang lumabas ng bahay, siguraduhin may dalang hand sanitizer at alcohol. Huwag hawakan ang muka. Agad i-disinfect ang inyong mga kamay kung ikaw ay hahawak ng mga bagay. Protektahan ang iyong sarili at pamilya mula sa COVID-19, nasa labas o loob man ng tahanan. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Kagawaran ng Kalusugan at CLTV 36. Tumugon sa tawag ng panahon, ito'y sa atin na rehiyon. Umukit ka ng bagong tadhana, yakapin ang pagkakataon. Narito na ang mga malaking balitang Central Luzon ngayong araw. Mabalacat City Mayor Chris Garbo nagpositibo sa COVID-19. Iba Zambales Mayor at Provincial Administrator nagpositibo rin sa coronavirus. Paaralan, multipurpose hall sa kada barangay sa Bulacan gagawing isolation facility. At bus company nakaistasyon sa Robinson Star Mills Transport Terminal, wala nang biyahe sa Semana Santa. Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi Central Luzon. Ako si Nicolette Henson Quizon. Narito na ang mga nanguna at tinutuwang balita ng CLTV News. Nagpositibo sa COVID-19 si Mabalacat City Mayor Chris Garbo. Agad namang nagsagawa ng contact tracing sa mga nakasalamuha ng alkalde. Samantala, dahil sa tumataas na kaso ng novel coronavirus disease sa Pampanga, iminungkahi ng Octa Research Team na isama ito sa NCR Plus Bubble. Si Rainiel Pawid ang may detalye. Sa opisyal na pahayag ni Mabalacat City Mayor Chris Garbo, kinumpirma niyang nagpositibo siya sa coronavirus. Ayon sa alkalde, March 26 nang makaramdam siya ng lagnat. Ito na rin ang nakapagpaalarma sa kanya upang sumailalim sa RT-PCR test. March 27 na kumpirmang positibo si Garbo sa COVID-19. Nagsimula na rin ang contact tracing para sa mga nakasalamuhan ng alkalde sa nakalipas na isang linggo. Daraan din sa RT-PCR test ang kanyang mga close contact. Sa kasalukuyan, unti-unti na raw bumubuti ang kondisyon ni Garbo. Samantala, isang Mabalacat City sa may pinakamataas na kaso ng COVID-19 sa buong Pampanga. Base sa latest COVID-19 bulletin, umakyat na sa 1,374 ang kumpirmadong kaso sa syudad. 1,102 ang recovered, 28 ang namatay at 244 ang active cases. Dahil sa upward trend o papataas na kaso ng COVID-19 sa Pampanga, iminungkahi ng Octa Research Team na isama na rin sa NCR Plus. Iminungkahi ng Octa Research Team na isama na rin sa NCR Plus Bubble ang Pampanga at Batangas. Noong isang linggo ay bahagi rin ng Pampanga sa 10 probinsya sa bansa na may pinakamataas na kaso ng COVID-19. As of March 28, 9,491 na ang naitatalang coronavirus cases sa lalawigan. Rainiel Pawid, CLTV News. Bukod kay Zambales Governor June Ebdane, nagpositibo rin sa COVID-19 ang kanyang dalawang anak na sina Iba Mayor June Rundstedt Ebdane at Provincial Administrator June Omar Ebdane. Samantala, pumanaw naman dahil sa coronavirus ang isang government doctor mula sa President Ramon Magsaysay Memorial Hospital. Yan ang ulat ni Rainiel Pawid. Sa isang Facebook post, inanunsyo ni Zambales Provincial Administrator June Omar Ebdane na nagpositibo siya sa COVID-19. March 27 nang malaman ni Ebdane na tinamaan siya ng coronavirus. Base sa kanyang post, mananatili siya sa isang COVID-19 facility, subalit hindi na nagbigay pa ng detalyadong impormasyon ang opisyal. March 26 nang nagpositibo rin sa COVID-19 ang kanyang kapatid na si Iba Mayor June Rundstedt Ebdane. Agad namang isinailalim sa disinfection ang buong munisipyo at nagsagawa ng contact tracing upang matukoy ang mga nakasalamuhan ng alkalde. Noong isang linggo na unang nagpositibo sa COVID-19 ang kanilang ama na si Zambales Governor June Ebdane matapos dumalo sa iba't ibang public events. Kasalukuyan naman nagpapagaling sa isolation facility ang gobernador. Samantala ngayong Semana Santa ay hinimok ang lahat na huwag munang magpunta sa mga pasyalan at resorts ng lalawigan.
Iniutos na rin ng Provincial IATF ang strict border control points hanggang April 5. Bawat non-resident na papasok sa barangay ay kinakailangang kuhanan ng health record. Ang Zambales din ang isa sa may pinakamahabang ipinatutupad na curfew simula alas 8 ng gabi hanggang alas 4 ng umaga. Hanggang 8 p.m. lang din ang operasyon ng lahat ng establishmento at negosyo sa lalawigan. As of March 28, 2021, umakyat na sa 1,169 ang kumpirmadong kaso ng COVID sa lalawigan. 1,008 sa bilang ang gumaling na at 135 ang active cases. Kabilang sa mga bagong kaso sa probinsya ay ang 3 empleyado ng President Ramon Magsaysay State University at isang 2 taong gulang na batang lalaki. Ipinagluluksa naman ng buong Zambales Health Community ang pagpanaw ng government doctor na si Dr. Jean Rebultan dahil sa COVID-19. Siya ang unang medical frontliner sa Zambales na namatay dahil sa coronavirus. Rainiel Pawid, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, 51,000 benepisyaryo ng 4Ps sa Pampanga hindi madaragdagan sa kabila ng pandemya. At paaralan, multipurpose hall sa kada barangay sa Bulacan gagawing isolation facility. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita. Reliable auto service brought closer to you at the Clark Freeport Zone. Laos Auto Services, your professional multi-brand service center, is right in your midst. It offers general jobs for repair and maintenance, body paint and detailing, collision repair and body works. Laos Auto Services at Clark Freeport is backed up by highly trained technicians, specialists in auto paint, detailing, body works and collision repair. Laos Auto Services, your professional multi-brand service center. Open Monday to Saturday from 8:30 a.m. Located along Manuel A. Rojas Highway, Clark Freeport Zone. For inquiries, contact 045-499-8080 or 0908-819-8080. Ngayong mabilis at muling kumakalat ang sakit na COVID-19 sa komunidad, hinihikayat ng Siyudad San Fernando ang pagkakaroon ng diary ng bawat Fernandino. Ang diary na ito ay maglalaman ng pang-araw-araw na listahan ng iyong mga pinuntahan sa tuwing ikay lalabas ng inyong tahanan. Halimbawa, kung ikaw ay isang empleyado at pumapasok sa isang kumpanya, maaari mong umpisahan sa paglilista ng plate numbers ng mga nasakyang transportasyon, mga nakasalubong at nakausap na kaibigan at kung ilang minuto ang tinagal ng inyong pag-uusap. Mga katrabaho na madalas makausap at makasama. Mga establisimentong pinuntahan at pinagbilhan. Halimbawa, ikaw ay dumaan sa isang parmasya upang bumili ng gamot. Maaari mong isulat sa iyong diary ang pangalan ng parmasyang pinuntahan at kung sino sa staff nito ang iyong nakasalamuha. Panghuli, sa inyong tahanan, ilista ang lahat ng miyembro ng pamilya na iyong kasama. Ang diary na ito ay isang malaking tulong para kung sakaling ikaw ay magpositibo sa sakit na COVID-19, mas mapapabilis at tama ang paghahanap ng mga taong nakasalamuha mo o ang mga tinatawag na close contacts. Sa paraang ito, agarang maaaksyonan ng syudad ang pagdadala sa kanila sa isolation facility at pagsasailalim sa kanila sa swab tests at maiwasan ang pagkalat pa ng virus sa komunidad. Para sa inyo, maaaring hangakbang na ito ay nakakadagdag lamang ng inyong trabaho. Pero para sa medical workers at frontliners na lumalaban sa COVID-19, ito ay isang malaking suporta at tulong.
Sa simpleng pagsusulat sa iyong diary, nililigtas mo ang pamilyang Fernandino bukod pa sa iyong sarili. So, please do your part. Keep a diary to stop spread in the community. Luis Tarok, ing mapanwaludareng malukang ortelano at obrero. Bibay tiyaking San Luis, Pampanga. Inampang nenging kayang biye, pang sumaw pat sumuyo kareng kalulu at duhagi. King kaduang gerang mundial, supremo yang menimu na king revolusyonaryong hukbalahap, ing hukbong bayan laban king Hapon. Kapamila taning liderato na, reng mga rakala baryo-baryo ning Tarlac, Pampanga. Lubos lang ikapos king gobyernong Hapones, bayo lapatindang ding Amerikano pa si bayo. Ay ba't na ning gera, di nagalya at menyang buya bilang kongresista na ring talapagobra. Kitong galiya bang milaluya ing agraryong reforma at tinugliksane ing pamangapkam na ring Amerikano king katamong gabon. Iyanguya biye edad siya mapulot netong banuang 2017 tega na ding bunying bayani ning Pilipinas. Bayaning Kapampangan ing talapanwaludareng malukang kabalen. Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang mga naungunang balita. Wala pa umanong budget allotment para magkaroon ng bagong benepisyaryo ng 4Ps ang DSWD sa Pampanga. Iyon ay sa kabila ng pandemya na ramdam ang krisis sa ekonomiya. Ayon sa DSWD, ongoing ang kanilang house-to-house assessment sa survival rating ng mga kabalin na kandidato sa 4Ps. Narito ang report. 4.5 milyon na Pilipino ang unemployed o walang trabaho dahil sa epekto ng pandemya. Ang bilang na ito ang itinuturing ng PSA o Philippine Statistics Authority na 15 years highest recorded annual unemployment rate mula pa noong 2005. Sa Pampanga, patuloy ang koordinasyon ng lokal na pamahalaan at DSWD para sa assessment ng mga kandidatong benepisyaryo na ayuda ng pamahalaan o 4Ps para sa mga mahihirap. Ayon sa DSWD Pampanga, may kasalukuyan umanong higit 51,000 nasa ilalim ng 4Ps at kahit na may krisis ngayon, wala pa silang kasiguraduhan kung madaragdagan ito. Pampanga po, we have 51,000 currently na active beneficiaries natin. Tatagdagan natin siya, sir, depende po doon sa allocation na binababa sa atin. So currently, we have 1,500 po na na-enroll natin as set 10 beneficiaries. So depende siya dun sa allocation na ibinababa at depende siya dun sa number na napapag-graduate natin na nag-improve yung well-being nila. Sa third-class municipality na katulad ng San Simon, Pampanga, nakaramihan ng mga kabuhayan ng mga kabalin ay magsasaka na nasa kategoryang poorest of the poor. Ayon sa DSWD Pampanga, nababantayan naman umano nila ang mga kabuhayan ng 4Ps beneficiaries. Sa kasalukuyan ay nababawasan na umano ang sinusuportahan ng gobyerno na nasa survival stage. Sila yung mga pamilya na kung tawagin ay isang kahig isang tuka. We have 1,400 more than here sa San Simon. So, on the level of well-being po, ito kasi yung measurement natin para makita natin kung merong improvements sa kanila. So, from survival to subsistence to self-sufficiency. Currently po, dalawa na lang for San Simon yung nasa survival natin, survival level. And we have 291 na
nasa self-sufficiency na. Target na mai-exit natin until 2022 through the framework of Kilos Online. Tinanong namin ang DSWD Pampanga kung may mga naisasagawa na silang pag-aaral sa epekto ng kabuhayan ng mga taga Pampanga dahil sa pandemya at ang datos ng poverty incidence sa Pampanga. Sagot ng opisyal, wala pa umano silang naisasagawang pag-aaral dahil continuous o tuloy-tuloy ang kanilang pagbabahay-bahay para kumuha ng census sa estado ng mga mahihirap na kwalipikadong maging 4Ps. Ang poverty incidence natin dito, so ngayon sir hindi natin mataya, no? Pero ang importante dito, andito yung support mechanism kasi ang handle lang natin ngayon is the Pantawid Pamilyang Pilipino program. And of course, we have the other programs and services katulad ng social pension, supplemental feeding, and so on po under the DSWD. Sa poder ng lokal na pamahalaan ng San Simon sa alokasyon na higit 1,000 4Ps, sinabi ni Mayor JP Punsalan na may social protection program naman anya silang nakaantabay sa pagbangon ng mga kabalen na nasa poorest of the poor. Ang ginagawa po kasi namin, yung close coordination with DSWD, kung ano po yung may tutulong ng LGU para umangat po yung kabuhayan ng mga 4Ps recipient, no? Ay doon po kami pumapasok yung LGU. So kung may gumagraduate po, yung talagang di pa naipasok, tinutulungan namin. Pero sinisikap namin na dapat dumami pa yung gumagraduate dito sa mga member ng 4Ps para hindi lang umasa, no? Para maging self-sufficient sila. So ang 40 po ng local government ay tinutulungan namin sila. Ayon sa DSWD Region 3, wala pang dagdag na alokasyon sa 4Ps na ibinaba ng National Agency sa mga rehiyon na matinding tinamaan ang ekonomiya. Ang guidelines ng pagsasayos ng master list ng mga benepisyaryo nito ay pinagbubuti rin umano upang hindi mapolitika. Mula sa ayudang 500 pesos sa health, educational allowance na nagdi-differ sa sinusuportahang estudyante, mula 300 pesos sa elementarya o junior high school naman na 500 piso, senior high school na 700 piso at rice subsidy na 1,200. Ito ang tinatanggap ng 4Ps beneficiary na taunan ang assessment ng DSWD sa loob ng 7 taon. Paulo G. Santos, CLTV News. Kasabay na ang pagpapatupad ng 1 linggong Enhanced Community Quarantine o ECQ sa Bulacan, inatasan din ng bawat barangay na muling i-activate ang kanilang isolation facility. Karaniwang paaralan at multipurpose building ang ginagawang isolation facility ng higit 500 barangay ng lalawigan. Samantala, lampas 30,000 Bulakenyong frontliners naman na ang nabakunahan kontra COVID-19. Si Reniel Paudang may balita. Pagpatak ng 12:01 ng madaling araw ng March 29, 2021, nagsimula na ang pagpapatupad ng 1-week enhanced community quarantine sa NCR Plus o Bulacan, Metro Manila, Cavite, Laguna at Rizal. Ang provincial government ng Bulacan agad iniutos ang pagbubukas ng barangay isolation facility. Noong nakalipas na taon, mga paaralan at multipurpose building ang nagsilbing isolation facility para sa mga Bulakenyong naging close contact ng mga COVID-positive patient. Mayroong 539 barangays ang probinsya. Bawat barangay ay makikipagtulungan sa Rural Health Unit para sa tamang isolation protocols. Atasan natin ang lahat ng mga barangay captains na magkaroon ng kani-kanyang isolation facilities. Tuloy pa rin ang public transportation, subalit mas pinalawig naman ang curfew hours mula alas 6 ng gabi hanggang alas 5 ng umaga. Walang mall, pero mananatili pong bukas ang mga essential goods and services at 50% operational capacity. Sa mga restaurants, pinapayagan, pero take out and delivery lamang po. Doble higpit din ang mga checkpoints sa buong lalawigan, lalo na sa mga entry at exit points. Kasabay ng pagpapatupad ng pinakamahigpit na quarantine protocol ang patuloy na COVID-19 vaccination sa Bulacan. Sa kanilang ikalawang linggo ng vaccination rollout, 15,260 frontliners na ang nabakunahan ng unang dose ng AstraZeneca, habang 14,930 naman ang nakatanggap ng Sinovac vaccines.
Dito sa gitnang Luzon, nangunguna pa rin ang Bulacan sa may pinakamataas na kaso ng COVID-19. Umabot na sa 16,696 ang kumpirmadong kaso sa lugar kung saan 2,753 ang active cases. Rainiel Pawid, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, Robinson Star Mills Bus Terminal extended ang operasyon hanggang Miyerkules Santo. At quarantine checkpoint sa NLEX, random check lamang ayon sa NLEX Corporation. Manatiling nakatutok, magbabalik ang CLTV News. Narito ang mga iwas sunog tips hatid sa inyo ng Corporate Guarantee. Iwasan ang pag-overload sa mga extension cords at wall socket. Iwasang padaanin ang extension cord sa ilalim ng mga rugs o carpet. Kung may appliance na umuusok o nangangamoy, agad itong bunutin sa saksakan. I-unplug ang mga appliances na hindi ginagamit. Gayon din ang mga cellphone at iba pang electronic gadgets matapos itong i-charge. Ang mga paalalang ito ay hatid sa inyo ng Corporate Guarantee. Calling out loud for her. She's taking her time. Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang mga nangunang balita. Para sa mga nagbabalak lumuwas, wala pong biyahe ngayong Huwebes Santo at Biyernes Santo sa bus terminal sa Robinson Star Mills, Pampanga sa siyudad ng San Fernando. Extended naman daw ang kanilang operasyon ngayong Lunes hanggang Miyerkules Santo na magsisimula ng alas 5 ng umaga at magtatapos ng alas 7 ng gabi. Narito ang detalye. Wala nang biyahe simula Huwebes Santo hanggang Biyernes Santo ang mga bus ng Victory Liner na nakaistasyon sa transport terminal ng Robinson Star Mills. Ang abisong ito ay nakapaskil sa ticketing booth ng abutan ng news team ngayong Lunes Santo. Ayon sa kanilang dispatcher na si Mark Season, para pakitunguhan ang pag-uwi ng mga apor o essential workers, extended ang kanilang operasyon ngayong Lunes Santo hanggang Miyerkules Santo. Sir, sa ngayon po, yung operation namin, nagsisimula po kami ng alas 5 ng umaga, tapos hanggang alas 7 ng gabi. Hanggang ano po? Alas 7 po ng gabi. Alas 7 dito po sa San Fernando, dito sa Robinson. Limitado sa rutang Cubao-San Fernando at San Fernando to Tarlac ang provincial bus na nakaestasyon dito. At dahil umiiral ang NCR Plus Bubble o Enhanced Community Quarantine sa mga biyahero na galing Maynila, mabubusisi umano ang mga pasahero bago pa hintulutang makasakay ng bus. Kailangan yung mga lumuluwas papuntang Manila, yung mga apor lang po. Yung mga wala namang dahilan bakit lang sila pupunta doon, hindi po natin pinapayagang sumakay yung mga yon. Sa pagmamatsyag ng news team sa mga nakabiyahe at nakabalik ng probinsya na biyahero, nahuli sa kanyang sariling kwento ang isang security guard na tinangka umano niyang iwasan ng ECQ sa Pasig City. Nadulas ito sa kanyang pananalita na mamamasyal lamang daw sa Tarlac kaya uuwi. Bali, biglaan lang sir, naisip kong mamasyal muna bago mag-lockdown. Kumpara sa anunsyo ng LTFRB na umiiral ang 2 days booking bago makabiyahe, bida ni Kuya, chance passenger daw siya. So paano yung biyahe ho ninyo, sir? Ano ho yung mga dokumentong hinanap po sa inyo? Doon sa Cubao, bali ID sir. Mga ID namin. ID lang, pwede na. Pwede na sir. Opo. Kailan pa po kayo nagpasyang umalis? Kasi yung tinatawag ho nilang 2 days booking, umiiral ho ba yun? Bali, biglaan lang sir Sa ilalim ng NCR Plus Bubble, tanging ang mga apor lamang ang pahihintulutang makalabas ng Metro Manila at dapat rasonable ang kanilang gagawing pagtungo sa mga lugar na kanilang uuwian. 50% lamang dapat ang minimum capacity ng kada public utility vehicle.
At bukod sa minimum health security protocol ang pagsunod sa 7 commandments sa loob ng bus, kailangang maging responsable na alamin ng biyahero na babalik ng probinsya kung nire-require ng RT-PCR test ng kanilang LGU. Dito sa Pampanga, hindi naman ito sapilitan sa kanilang mga essential workers ang RT-PCR test. Ngunit kung may sintomas, kailangan na itong may maipresentang resulta. Kung wala, ay hindi na ito pahihintulutang makabiyahe. Under MGCQ pa rin ang Pampanga at 24/7 pa rin umano ang operasyon ng mga public utility vehicle sa 21 transport terminal ng lungsod ng San Fernando. Paulo G. Santos, CLTV News. Random checking lamang umano sa mga motorista na dumadaan ang North Luzon Expressway ang ipinatutupad ng Joint Task Force ng PNP, DOTR at Traffic Constable ng NLEX sa mga entry at exit points sa NCR Plus Bubble. Ayon sa pamunuan ng North Luzon Expressway, itinalaga ang mga PNP control points sa mga exit toll plaza ngayong Semana Santa. Narito ang ulat. Random checking lamang umano ang ipinatutupad sa mga PNP quarantine control point na itinalaga sa North Luzon Expressway sa area ng Pampanga, Bulacan at NCR Plus Bubble. Ito ang abiso ng North Luzon Expressway Corporation ngayong unang araw ng pagpapairal ng Enhanced Community Quarantine sa Metro Manila, Bulacan, Cavite, Rizal at Laguna. Ayon kay Robin Ignacio, Senior Manager ng Traffic Operation ng NLEX, nagkaroon lamang umano ng build-up ng mga sasakyan sa area ng Bagong Baryo at pasampan ng Skyway 3 sa unang araw ng implementasyon ng random checking sa checkpoint. Ilang oras lamang umano ito dahil sa nangyaring mano-manong pagsiyasat sa mga motorista. First day na nag-implement po sila sir, is itong sa may monitoring supposedly lang pero nag-checkpoint na rin sila yung southbound papasok ng Metro Manila dito sa Bagong Barrio area at saka yung paakyat ng Skyway. Nag-cause konti ng queuing kasi lahat po ng sasakyan noon tinitingnan nila. Hindi gaya ng unang ECQ na may fast lane o special lane para sa mga essential cargo at frontliner, wala umanong naitalaga ngayon nakahalintulad ng dating quarantine control point. Wala po tayong masasabing fast lane. Yun po mga kagaya dati kasi meron po tayong mga ini-implement na identify na fast lane. Pero sa ngayon sir, lalo na yung mga papasok po ng toll plazas natin, kung naka-RFID, tuloy-tuloy po itong makakapasok. Nakaposisyon ang PNP Quarantine Control Point sa mismong exit point ng mga toll plaza. At dahil random lang ang inspection, sa ibang lugar ay wala naman anyang aberya sa traffic ang mga motorista. But for all the other areas, kahit po nag-checkpoint sila, hindi naman po ganun nagpipila. Wala po tayong heavy congestion at yun nga, doon na rin natin masasabi po na medyo light po yung traffic po natin. Nasa reduced capacity din umano ang mga bukas na toll plaza dahil sa inaasahang pagbaba ng bilang ng mga motorista na dadaan sa toll booth ng NLEX ngayong Semana Santa. Sa normal na operasyon ng NLEX noong pre-pandemic ay halos 250,000 behikulo ang dumadaan dito tuwing Semana Santa. Ngunit ngayon, wala umanong 10% dito ang bumabagtas sa expressway. So open po ang expressway. Lahat po ng ating toll plazas ay bukas. Bagamat ang capacity po ng ating malalaking toll plazas kagaya ng Balintawak at saka Bocaue ay ni-reduce po natin ng 50 to 60% capacity. At masasabi po natin na with yung pagbaba po ng volume ay kayang-kayang i-accommodate at makadaan ng maluwag itong ating mga motorista. Samantala, sa hiwalay na panayam ng news team kay PNP Pampanga Provincial Director Police Colonel Arthur Ibay, tanging ang border control point lamang sila naghihigpit. At ang presensya ng PNP ay sadya umanong itinalaga sa exit at entry point ng NLEX sa Pampanga. Habang hindi na rin umano nila ginagawa ang mano-manong pagsiyasat sa mga provincial bus mula sa Metro Manila. Dahil sa terminal pa lamang umano ay natitiyak na o nabeberipika ang mga otorisadong biyahero. We will do it, sinisimulan na po namin sa terminals kasi doon naman po yung kailangan sa terminals.
Kasi hindi naman sila pick up ng pasahero na along the way. Sa terminals pa lang, meron na instruction sa mga chiefs of police na i-inspect na nila doon and advise also yung mga dispatchers doon. Sundin na yung protocol at the same time, i-check na rin yung mga sumasakay. Samantala, naglabas ng advisory ang Department of Transportation o DOTR kaugnay ng reduced capacity ng mga public utility vehicle na bumabagtas sa NLEX. Mahigpit na ipinagbabawal ang mga pasahero na nakatayo, habang one seat apart naman ang mga pasahero sa loob ng bus. Paulo G. Santos, CLTV News. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Para sa karagdagan pang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages. At CLTV36 Official, at CLTV36 News, at CLTV36. Kung nais nyo namang balikan ang mga programa ng CLTV, maaari niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at ang aming website www.cltv36.tv. Kasama ang buong puwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako si Nicolette Henson Quizon. Maraming salamat at magandang gabi.